Kamat din naman dito. Ang kamat. Awan tagsusurf? Tayo dyan. Bakit sa ito yun? Pang surf? So, tayo. Dito si medyo na ganun si tao. TikTok ko yung karkaro ng madam. Dito yung slide pa. At lang ako. Dulo pa. Happy Kid!
Sexy boys, the best, the best, DJ Friends. Kontak ko bilang. May dua rin Sprite, takiya dyan nung isa, dua rin na lang sa Sprite. Sexy. Ano sa atin yung Sprite? Kasi nga, kalabos pa rin ang 20. Kaya may soup drinks. Lagi. Malabas ko lang. Wala yung Sprite. Awanan nanti, dahil ito lang nun. Ano yan nalambin.